this is our official first impression ride as an owner of Ninja 1000 SX. Good morning! Woohoo! Good morning sa inyo mga katodo. Eto na, tanggal kati na tayo. Tanggal kati. So this will be our official ride and review para sa Ninja 1000 SX. So i-enjoy natin to, and at the same time i-share ko sa inyo kung anong experience natin dito sa bike. So hindi naman na to yung technical nating first ride para sa bike na to. Yung na-share ko sa inyo na gagamayin muna natin yung bike bago tayo mag official review, kasi una sa lahat first time ko bilang isang rider na magkaroon ng big bike. So from 125 dumiretso tayo ng litro. So hindi basta-basta, kailangan pa rin talagang kailangan kabisaduhin kung paano yung sistema ng big bike. So ito pa lang yun, naka 124 odometer na tayo. Pero this is our official first impression ride as an owner of Ninja 1000 SX. Actually, ito rin yung break-in natin for this bike. First long ride natin for this bike. So kumbaga talagang tamang pagkakabisado to sa ating big bike. Sa ngayon, naka-limiter pa rin tayo. So 4,000 RPM pa rin yung ating limit sa ngayon. So talagang baby pa itong ating Ninja 1000. So samahan nyo ako ngayon, akyat tayo ng Tagaytay. Just sit back and relax mga bay. So ito na nga mga katodo, no? Sobrang natutuwa tayo sa bike na to bilang ating pinakaunang big bike. Una sa lahat kasi malakas din yung bike, kahit nasabihin mong sports touring siya. Medyo andun pa rin yung feel, and I would say mga 90% pa rin ng big bike na to super sport pa rin siya na DNA. Ang masasabi ko lang is that yung handlebar niya, kahit sabihin natin medyo naka-upright position siya, probably siguro dahil maliit akong rider, so sub-sub pa rin ako. Hindi ko masasabing relax yung positioning natin sa bike, kasi medyo aggressive pa rin yung stance natin. Bilang isang newbie, kahit na litro siya at medyo may super sport DNA at mabigat siya, madali pa rin naman na navigate, or madali ko pa rin naman siyang na-navigate. Actually masaya yung pakiramdam. Kahit na newbie ka, masaya yung pakiramdam na the bike is giving you the adrenaline na gusto mo. Ang bike na to, mabigat siya. This bike is 238 kilos. Wet weight yon, ibig sabihin may gas na and all. Pero kapag tumatakbo na siya, mabilis mo na siyang ma-navigate. So goods ka na pag tumatakbo. Ang problema lang dito sa bike na to, kapag naipit ka sa traffic, dun mo mararamdaman yung full weight ng bike, and at the same time yung init sa ilalim. Medyo challenging siya pagdating sa traffic talaga, yun lang. Pero kapag going straight ka naman, or naka-andar na yung bike, okay na, all goods na. Isa pa sa sobrang nagustuhan natin dito sa bike na to guys, bilang isang newbie, is that yun nga yung talagang feature niya, na meron siyang cruise control, auto blip, may quick shift. So up and down na yung shifting niya. Mamaya balitaan ko kayo kung
kumusta naman yung pakiramdam after riding kapag nagpahinga na. Lahat ng weight ko nandito sa manibela ng bike. So, isa pa yan. Sa medyo ngalay tayo. Okay, so at this point, siguro mga 30 minutes riding, manhid na yung kanang kamay natin. Pero hindi pa kasi natin ginagamit yung cruise control. So, probably din to kasi yun nga, hindi naman tayo marunong pa kung paano i-position yung sarili natin sa bike. Ang dapat kasi dito, nakaipit ka sa tangke or iniipit mo yung tangke para hindi yung buong weight mo nasa kamay mo. So isa yan mga katodo sa pag-aaralan natin. Although sport touring yung bike, design siya for touring, pero kung hindi ka rin sanay i-position yung sarili mo, mahihirapan ka. Distansya lang tayo ng mga isang kotse sa unahan natin kasi first time natin sa expressway. At hindi pa natin, although nagda-drive tayo dito ng ng sasakyan, iba pa rin yung nakamotor ka. Medyo malakas ang wind drag. Hindi pa ata ito nakasagad kasi yung yung ating windshield. Pero ramdam ko yung wind drag ng mga bus dito sa gilid. Well, actually sa harapan medyo effective siya, pero yung dito sa may gilid medyo malakas yung wind drag. Or hanggang sa liig may nararamdaman akong drag. Hindi ko lang alam kung hindi dito sa curve ng windshield or dahil sa height ng windshield natin. Okay, so quick update mga katodo. Pauwi na po tayo galing Tagaytay. So ayun nga, ang dami kong nararamdaman after ng isang oras na higit na ride. Apart from that, ang naramdaman din natin yung singit natin medyo masakit. Kasi sobrang bukaka, malaki kasi yung tangke ng bike natin. So ayun. Pero cruising with a bike, it's very good. Ang sarap sa pakiramdam, priceless naman yung adrenaline, yung saya na ibig na idudulot ng bike kahit na may nararamdaman tayo mga onting discomfort. Pero all goods pa rin naman, masaya naman tayo. So, enjoy pa rin naman. And of course, hindi naman tayo magsasawa. So sa susunod nating mga vlog, I'm gonna share to you kung ano yung pakiramdam ng isang rider na medyo kinulang sa height para sa isang sport touring bike. I-share ko yan sa inyo kung paano ko nina-navigate kasi isa rin yan sa mga challenge ko talaga. Apart from yung bigat ng bike at yung bago pa lang tayo sa mga big bike. So i-share ko rin yan kung paano ko ginagawa. And then siguro mag-share din tayo sa mga susunod pang mga vlog, ano yung mga likes and dislikes natin dito sa ating nabiling Ninja 1000 SX. So abang-abangan nyo na lang. So siguro sa ngayon, dito na lang muna natin tatapusin ang ating maikling vlog para sa isang napakasimpleng review para sa ating first official ride for this new Ninja 1000 SX. So maraming salamat kung umabot ka sa video na to. Please don't forget to like, share, comment, and please do subscribe. Shout out sa ating dalawang subscribers. So, natutuwa tayo. Ngayon pa lang, it's a big win na may somehow nanonood sa ating mga vlogs. Maraming salamat sa inyo. At sa ating Facebook page na 0 subscriber pa. Alright, good job. Okay pa rin yan. Mag-share pa rin tayo ng ating mga experiences for this bike, ating mga adventure, ating mga discoveries for our bike. So, i-share pa rin natin yan. So
So maraming salamat. Again mga katodo, pag nangarap kayo, sipagan mo, kilusin mo, at itodo mo. Kita-kits sa susunod na video mga bay. See you!